May nagtutulak umano na magbalik sa pwesto bilang alkalde sa Angeles City. Ang ngayoy bagong talaga na chairperson ng Clark Development Corporation o CDC na si Atty. Edgardo Pamintuan. Ito ang kinumpirma niya sa CLTV News Team nitong February 17 kasabay ng unang pagganap ng tungkulin niya bilang CDC Chair kaharap ang mga stakeholders ng Angeles City. Wala akong plano talagang tatakbo. Alam ng ating mga kababayan yan. Pero pinipilit pa rin. Kikita mo, wala man akong ginagawa. Pinag-uusapan ako, bakit daw hindi. How about the Angelenyo people? Bakit ka ako wala na bang ibang pwedeng mag-mayor dyan except Ed Pamintuan? Siguro marami pa naman siguro. So let's leave it at that. Ano? Okay? Ayaw namang magsalita ng patapos ni Pamintuan kung kanyang tatanggapin muli ang hamon bilang alkalde o tatanggihan ito. Anya, kung tutuusin daw ay nasa retirement age na ito at ayaw na sanang pumasok sa anumang posisyon sa gobyerno. Ngunit dahil sa pangungumbinsi ng Pangulong Rodrigo Duterte na pamunuan ng economic zone na sadyang malapit sa kanyang mahal na syudad, ang kasiglahan nitong maglingkod muling bumalik. Actually, wala akong iniisip na mag-chairman o mag-mayor ulit. Basta ako, ang ginagawa ko, nasa retirement na ako. And then the president just plucked me out from retirement. Nilagay ako rito. Pero nagpipilit pa rin yung mga tao na balik ako. Sabi ko, time out. Sinabi ni Pamintuan na bukas siya sa posibleng mangyari sa susunod na panahon, lalo't kung ang usapin ay ang pagbangon ng mga Angelenyo sa krisis na dulot ng pandemya. Hindi umano bago ito sa karakter niya na handang tumulong at manguna para sa pagbangon ng mga stakeholders ng syudad. Punto ni Pamintuan ang kanyang hakbang ay makikita sa mga inisyatibo niya sa CDC na ibalik ang kumpiyansa ng mga mamumuhunan o investor sa Freeport Zone, gayon na rin sa minamahal na lungsod. As the chairman of the board, I will see to it that all their issues, concern regarding their investments here na mapuputol, pagbibigyan naman siguro ako ng management na hindi natin kasalanan at hindi nila kasalanan ang nangyaring ito. We will both shoulder the problem, the Clark, the corporation, and their investors. Sa nalalapit na 2022 election, kabilang si Pamintuan sa matunog sa mga Angelenyo na magbabalik sa pagkaalkalde. Tinapos niya ang kanyang termino bilang mayor noong 2010 hanggang 2019. Bit-bit ang titulo na Top World Mayor noong 2012. Naging presidente ng League of Cities of the Philippines, representante ng national government sa naudlot na peace process sa CPP-NDF at kumatawan din bilang RDC Chair ng Regional Development Council sa Central Luzon. Ang local party na ABE Kapampangan ni Pamintuan ay naging kontrobersyal dahil sa paghihiwalay nila ng kanyang kaibigan na si Alex Caugiran na tumakbong mayor na hindi sinuportahan ng kanyang partido. Dahil sa pagkakahati ng boto, dito naungusan ng incumbent mayor na si Pogi Lasatin ang batang opisyal na mula sa buena pamilya ng mga Nepomuceno sa syudad ng Angeles na si Vice Mayor Brian Nepomuceno. Paulo G. Santos, CLTV News.